How many friends do you have on social media? Sa Facebook, ilan ang kaibigan nyo sa social media? Actually, sa Facebook, may mga kinakailangan kong i-unfriend. Hindi dahil ayaw ko sila, but they are no longer active sa kanilang social media account. So I have to unfriend so that I could be able to accommodate other people who would like to friend with me or connect with me sa social media. Kaya sa Facebook ay may limit hanggang 5,000. Am I right? Pag na-reach mo na yung 5,000, sasabihan ka ng Facebook, pag gusto mong mag-add pa ng friend, you have to unfriend some to give way for more friends. But let me really ask you, how many friends do you really have in your life? You can have 5,000 friends nakakonect sa'yo sa FB, pero lahat ba yun totoong kaibigan mo sa buhay? How many friends do you really have in life? What is a friend? Ano ba ang totoo at tamang definisyon ng isang kaibigan? You know, you have friends on social media kasi in-approve mo yung kanilang friend request who are actually enemies. Kasi kung mag-post ka, 5,000 ang friend mo, hindi lahat ng 5,000 nagla-like Kasi hindi lahat natutuwa. Yung iba naiinggit, yung iba hindi ka nauunawaan. So it does not mean that you have friends on social media, they are your real friend. Social media is very deceiving. So don't you believe na dahil may 5,000 friends ka sa social media, kaibigan mo lahat yan. And don't you also believe na dahil may 5,000 na nag-like, palaging like kanila sa kanilang buhay. They like you is because probably yung pinost mo swak sa kanilang preference sa buhay. To many people, the basis of friendship is preference and not principle. Kaibigan kita kasi magaling kang magpatawa. Kaibigan kita kasi gusto ko ang personalidad mo. Kaibigan kita kasi pareho tayo ng interes. Mahilig tayong mag-basketball, mahilig tayong mag-bike, mahilig tayo ganito-ganyan, mahilig tayong kumain, mahilig tayo matulog. So we have same common interest, kaibigan kita. But the best and the only lasting basis of true friendship is not preference or personality, but based on principle. I will also tell you na meron kang hindi kaibigan sa Facebook, pero sa totoong buhay, kaibigan mo siya. Naniniwala kayo? Hindi. Meron ba kayong totoong kaibigan sa totoong buhay na hindi nyo actually friends sa Facebook? Meron? Wala? Dito sa HBBC, alam nyo kung sino? Si Pastor Jun. Kasi si Pastor Jun, walang FB account. Si Mama, walang Facebook. So hindi nyo friend si Pastor Jun sa Facebook, pero sa totoong buhay, siya ang totoong kaibigan. Totoong kaibigan siya sa ating lahat. Palakpakan natin yan. Kaya, ang tanong, ano ba ang kaibigan? Yan ang ating sasagutin. What is a friend? Now, I would like to define friend this way. Okay? Basahin natin sa ating definisyon. Ready? Go. A friend is a trusted confidante to whom I am mutually drawn as a companion and ally, whose love for me is not dependent on my performance and whose influence draws me closer to God. Di kita tiramen ken ingredients iti pudno nga gayem. Sino kano ti pudno nga gayem? Mesa nga matalek. Confident or confidante. Do you know what that means? Pagpiaran, mapagpiaran nga tao. Ngano ibuksilam kengkuana dagiti parikot mo, saan na ka nga i-chismis. Han na ka nga dadaulan. Han na ka nga perjen. No di kat may sa isuna nga maasahan nga tao.
Do you have a friend like that? Man-manu kakabsat ti kasta nga gayem. And I hope and I pray that we will be that kind of friend. Whom I am mutually drawn. Maya si dagtiriknak. Nadikit tiriknak kenkwana kas companion. Kana sa unday ti companion ket kadwa. Do you have a friend like that? Ngahan lang nga kadwa no diket alay. Hanga anay. Ti anay mangdadael. Ti alay support. His basis of supporting you and being loyal to you, kan faithful king ka, is not because of your performance. That you hindi yung, alam mo, friend kita kasi famous ka. Friend kita kasi marami ang nagla-like sa'yo sa Facebook. Marami ho ang lumalapit sa atin pagka tayo famous. Na nung hindi tayo kilala, walang pakialam sa atin. Nung wala pa tayong pera, halimbawa, wala pakialam. Nung may pera ka, marami ka ng kaibigan bigla. Maraming lumalapit. At ang palaging sinasabi sa'yo, pautang naman o. Palibre naman o. Kasi may pera ka na. Ibig sabihin, ang basehan nila ng pagkikipagkaibigan sa'yo ay sa iyong performance o sa iyong success sa buhay. But a true friend is your friend. Not only through ups, but even through down. Partner mo yan, alay mo yan, sapagkat ang basehan ng kanyang pakikituwang at pakikipagkaibigan sa iyo ay sa prinsipyo. Ngayong umaga, mga kapatid, sana po ang ating friendship ay hindi base sa personalidad. Kaibigan ko yan kasi nagugustuhan ko siya, gwapo siya, maganda siya, masayang kasama sa buhay. Hindi po. Dapat prinsipyo ang pinapairal at hindi personalidad. Mababaw po na basehan ang personalidad. Sapagkat kung attracted ka lang sa friendship sa kanya, dahil siya gwapo siya, pag nadisgrasyang mukha, kaibigan mo pa ba? Kung attracted ka sa kanya sapagkat may pera, paano pag wala na siyang pera, kaibigan mo pa rin ba siya? It's matter of principle and not personality or preferences. At ang pinakamalalim na basehan ng pakikipagkaibigan ay itong last part. Sapagkat dadalhin ka niya sa punto na ikaw ay totoong magpapasalamat sa kanya. Sapagkat saan ka dadalhin? Hindi ka ililigaw, hindi ka dadalhin sa kung saan-saan, ikaw ay dadalhin niya palapit sa iyong Diyos. Kaya ngayong umaga, kung sino mang kaibigan ang nag-imbita sa inyo na tumungo dito sa bahay-sambahan, ay nais kong malaman mo, totoong kaibigan yan. Malamang walang pera yan, kaya hindi kanya kayang ilibre. Hindi kanya kayang dalhin sa mikihan, sa burgeran, sa mall mamaya upang ilibre ka sa Jerry's Grill o doon sa Eat All You Can sa taas o doon sa above sea level. Walang pera yan. Tignan mo, walang pera yan. Pero may totoong pagmamalasakit sa iyo. May totoong concern sa iyong kaluluwa. Malamang impletsan na kapay. Sinundo ka niya. Kagagabi pa, minessage ka niya. Maaga kaninang umaga, nag-text sa'yo at sabi niya, kaibigan, friend, alasutso ha, susunduin kita. 8:30 magsisimula ang service sa aming church. Nais kong nandun ka bilang aking bisita. Alam mo, pag naunawaan mo ang message ngayong umaga, magpapasalamat ka na merong totoong kaibigang nagmamalasakit sa'yo who is not after your money, who is not after your success, yung siya ay after sa personality mo, pero after siya sa iyong kaluluwa. He cares for your soul and He wants you to know the God He knows, the Bible He reads and hears from. That's a true friend. Amen? Okay?
pwede mo bang pasalamatan yung nag-imbita sa'yo ngayon kahit papaano? Kasi kanina, kayo ang aming inacknowledge. Pangalan nyo ang aming inacknowledge. Ako'y natutuwa. Isa lamang po ang aking message kagabi, ang ating butihing PD. Pero dinala niya ang kanyang mga staff. Oh. Bakit? Sapagkat may malasakit siya. Pwede niya namang sabihin, ako na lang. Pero alam niya, may mapupulot kayong aral dito. Kayo ay magagalak sa ating service ngayon sapagkat naranasan niya nung Bible Sunday. Kaya sabi niya, hali kayo, sama kayo. Di ba? Yan ang totoong kaibigan. May malasakit at hindi makasarili. That's a true friend. Ngayon, what are the benefits of friendship? Bakit ba natin kailangang makipagkaibigan? Bakit kailangan natin ng totoong kaibigan? Alam nyo, life has its ups and downs, full of twists and turns, sorrows and heartaches, but you do not have to go through life alone. You can have a good friend alongside. Yan ay una sa lahat ang ating Panginoon. At ang pangalawa, yung kanyang ipapadala na totoong kaibigang aalalay sa buhay mo. Sa Biblia po ay meron tayong halimbawa ng true friendship sa katauhan ni David at Jonathan. Sila po ay parehas kabataan. Makikita nyo at magugulat kayo sa basehan ng pakikipagkaibigan ng dalawang ito. Si Jonathan ay anak ni King Saulo, na siyang hari ng buong Israel. Ngayon po, dahil siya ay nakagawa ng isang disobedience o kalapastangan sa utos ng Diyos, isa lang yon. Nabigo ang Diyos sa kanya at dumating sa punto na inalis ng Diyos ang kapangyarihan niya kay Saulo. Alam mo nung araw, kahit ikaw ay sino man, pag nasa iyong kapangyarihan ng Diyos, you will prosper. Pero dahil inalis na ng Diyos ang kanyang kamay, pagpapala at anointing sa buhay ni Saulo, wala na po siyang totoong kapangyarihan. Kahit meron pa siyang kapangyarihan bilang hari, nawala na po sa kanya ang totoong kapangyarihan, siyang kapangyarihang nagmumula sa Diyos. Ngayon po, naghanap ng Diyos ng kanyang pagkakalooban ng kanyang kapangyarihan. Nakita po niya si David. Sapagkat nakita niya kay David ang isang totoong courage. You know the story when David ay nadatnan po niya ang isang senaryo na si Goliath, napakalaking tao, ay kanyang, he was blaspheming the name of God at minamaliit niya ang bayan ng Diyos, ang bayan ng Israel. Ay nadatnan po ni David. At dahil sa kanyang passion for God, dahil sa kanyang passion sa katwiran, dahil sa kanyang malasakit sa kanyang bayan, mga kapatid, naglakas loob siya at sinabi niya, ako ang haharap kay Goliath. Sa madaling salita, to cut the story short, tinulungan po siya ng Diyos kung sa ating mga kapulisan, isang bala ka lang, kay David, isang bato ka lang. Di palatibong na, alam niyo ba yon? In the name and in the power of God, he released that stone, and that stone hit the forehead of Goliath, and Goliath fell flat, natumba siya at nagwagyang Israel. Suddenly, nagkaroon ng breakthrough, yung demoralized na bayan ng Diyos, nagkaroon ng moral. At ang mataas na moral ng kalaban bumagsak, sapagkat yung kanilang champion, wala na. Nakita ng Diyos yung kanyang courage. Nakita ng Diyos kay David, naku, itong taong ito ay may tapang pagdating sa katwiran. Wala siyang tatantanan, wala siyang aatrasan, kaya sinabi ng Diyos, tutulungan ko ito. Ito ang susunod na maging hari. Ito na. Alam natin na ang mga monarkiya ay tinatawag na mayroong succession. Position by succession. Halimbawa, si Pastor John, tatay ko, hari. Automatic, ako ang mapalit sa kanya. Parang sa England.
May succession na tinatawag. So maliwanag na mula kay King Saulo, dapat si Jonathan na kanyang anak ang papalit. Pero alam ni Jonathan na hindi siya. Maliwanag sa kanyang pananaw na si David ang pinili ng Diyos. So Jonathan was attracted to David because on the basis sa kanyang mission at calling. Ibig sabihin, Jonathan could have given David an enemy treatment. Pwede niyang sabihin, kalaban ko to. Ako ang papalit na hari. Hindi dapat siya. So dapat sa kanyang loob, sisiraan niya si David. Gagawa siya ng lahat ng paraan para hindi maging hari si David dahil dapat siya ang papalit. Pero dahil si Jonathan ay mayroong maka-Diyos na pananaw, at alang-alang sa kanilang bayan, at alang-alang sa katwiran na alam niya na si David nasa kanya iyon, at siya ang pinili ng Diyos on the basis of mission and calling, kaya po siya nakipagkaibigan kay David. Ngayong umaga, marami sa atin ang David. Gagamitin ng Diyos, pero kailangan ng David ang isang Jonathan. And I hope ngayong umaga, you will be a Jonathan. You will be a friend to someone who has a mission in life. You will be a support, a loyal friend, a partner to someone na may malasakit sa Diyos, may malasakit sa katwiran, sa ating bayan, at sa salita ng Panginoon. At sasabihin mo, ayaw ko ang kanyang personalidad, hindi ako attracted sa kanyang pagmumukha, pero dahil sa kanyang misyon at sa kanyang calling, sa kanyang vision sa buhay, susuportahan ko siya. Magiging kaibigan ako sa kanya. Ibig sabihin, ang totoong basehan ng pagkikipagkaibigan ay hindi pera, hindi posisyon, kundi prinsipyo. Naunawaan niyo mga kapatid? I hope that today you will be a Jonathan to your David. Find your David and be a Jonathan to him. And you will say, hindi ako aagaw sa eksena. Maliwanag pa sa init ng araw, sa sikat ng araw, siya ang pinili ng Diyos. Siya ang itinalaga ng Diyos. May totoong puso, may malasakit, may burden, may compassion, may tapang pagdating sa katwiran, nasa kanyang kamay at pabor ng Panginoon. Gusto kong maging kaibigan yan. Magiging support ako sa kanya, loyal ako sa kanya, faithful ako sa kanya, kahit anong mangyari. Bakit? Dahil sa Diyos. A friendship, palagay ko naman mga kaibigan, mga kapatid, nauunawaan nyo na ang punto ng ating mensahe ngayon. Amen? Ngayon po, ano pa ang benefits ng pagkikipagkaibigan? What are the 7 benefits of friendship? Number 1, emotional encouragement. Alam mo, pag ikaw ay David, pag ikaw ay nasa taas, pag ikaw ay mataas ang katungkulan, malaki ang hinahawakan, pag ikaw ay nasa tugatog ng tagumpay, it's a lonely place up there. It's very lonely. Kung hindi po nyo maintindihan, sapagkat hindi ka leader. Sapagkat ang totoong leader, hindi po laging masaya. It's always lonely up there. Because the higher you are in your position, the more criticisms and enemies you attract. Alam niyo po ba, itong HBBC, hindi po lahat natutuwa sa ating tagumpay. Marami dyan naiinggit, marami dyan ang hindi natutuwa na ang HBBC lumalago, na meron tayong bagong kapilya. Hindi naman lahat. Sabi nga nung mga Kapampangan, hindi naman lahat. Silent H. There are those who are happy with our success. There are those na nakikipag-celebrate sa atin. Mamaya, itong ating service, pinicturan, ipopost ko yan sa Facebook mamaya. At sasabihin ko, to God be the glory for the victory. Muli, pinatunayan ng Diyos ang kanyang pagpapalat kapangyarihan sapagkat marami ang dumalo at nakinig ng salita ng Diyos. Marami dyan magsasabi, Amen, Pastor, we rejoice with you, praise God. Marami dyan ang silent lang, pero friend ko yan sa Facebook.
Kaya hindi lahat ng talagang friend mo sa social media, totoong friend mo yan. Dapat maliwanag sa'yo ang basehan ng totoong pakikipagkaibigan. But anyway, the 7 benefits of friendship is emotional encouragement. Magpo-provide yan sa'yo. Sabi ng Ecclesiastes 4, ito po ang sabi ng Biblia, 2 are better than 1. Naniniwala ba kayo dyan? Because they have a good reward for their labor. Ang tawag dyan, teamwork, partnership. Mas maganda ho yung dalawa kaysa yung nag-iisa. Kung halimbawa sa digmaan, yung isa nakatutok sa harap, yung isa nakatutok sa likod, nagbabantayan sila dalawa, kaya malayo ang mararating. 2 are better than 1. Bakit ho? Verse 10. Ang sabi ng verse 10, for if they fall, pag silang dalawa ay nahulog, the one will lift up his fellow. Tumayo ka, mate. Kaibigan, tumayo ka. Kaya mo yan. Mag-i-encourage sa'yo. But woe to him that is alone. Yung nag-iisa. Sapagkat pag siya natumba, ay wala nang tutulong sa kanya. No isot na tuangin, na buwalin, na idaleben, awanan timang batak pa ikingkwana. Taga-batak, awanan mang batak kingkwana. Awanan timang i-lift up kingkwana. Kaya mga kapatid, huwag mong hahangarin na maging loner sa buhay. Kailangan mo ng katuwang. Partner. Kaya sa mga single, hello. Happy Independence Day sa inyong lahat. Okay. Number 2, pangalawang benefit ng may kaibigan, help in trouble. Makakatulong po yan pagdating sa trouble, sa problema. Ang sabi ng Proverbs 17:17, a friend loveth at all times, and a brother is born for adversity. May we be that friend who will be willing to lift up those who are in adversity. Mga kapatid, naghahanap ka ng kaibigan, maging kaibigan ka kaya? Maging kaibigan ka doon sa mga tao na kailangan ng tulong. At hindi mo kailangan lumayo, makakahanap ka ng tutulungan. Yung katabi mo na nga lang, walang pamasaheng umuwi yan. Malamang. Tanungin mo nga, at pagpletem nga agawid, Brad. May I be a friend to you? Number 3, the third benefit of friendship, personal stability. Friends and family keep us from rash decisions. Kung may kaibigan ka, may kausap ka. Kaya nga sa mag-asawa, dapat magkaibigan kayo. May mga mag-asawa, magkaaway. Kahit daw kaaway mo ang asawa mo, ang sabi ng Biblia, love your enemies. Kaaway mo misis mo, kaaway mo husband mo, mahalin mo. Bakit? Love your enemies. So if you cannot love him as your neighbor, kasi hindi na kayo magkahiga, neighbor mo na lang. If you cannot love him as your neighbor, love your spouse as your enemy. But I hope that you will always love together as friend. Love each other as friend. Sino dito ang mag-asawa, parang magkaibigan kayo? Ako, ang misis ko, parang magkaibigan kami. Di ba? Masaya, nagkukwentuhan kami, ganyan, magkasama kami sa hirap ginhawa. Nung pumunta kami ng Hong Kong, magbira, partner kami mga kapatid. Ang saya palang mag-tour na may mga bata. Sabi nga nung isa, wapoys. Alam nyo ba yon? Wala kang gagawin kundi mag-alaga ng bata. Sige, enjoy kayo ha. Kami hindi, nag-aalaga kami. But we are friends. Is your wife your friend? Is your husband your friend? They will keep you from rash decision and self-centered wanderings. Good friends encourage us to attend church. Sa pag-a-attend mo ng church, nababalanse ang pag-iisip mo. Number 4, benefit of friendship, spiritual help and counsel. Kung may kaibigan ka na mahilig magbasa ng Biblia, may kailangan mo ang taong ganyan. Sapagkat makakapagbigay sa iyo ng input that will balance your feelings and your perspective in life. Pagka minsan, ang decision lang natin, ang factor lang na kinoconsider natin, sarili natin, yung mga ambisyon natin,
Pero pag may kaibigan kang pastor, may kaibigan kang nagbibiblia, may kaibigan kang nangangaral, nag-aaral ng Biblia, kaibigan, anong masasabi mo? Mabibigyan ka niya ng godly input. At yan ang pinakamaigi sa lahat. Kaya alam nyo, ang mga presidente sa Amerika, may mga advisors po yan. Alam nyo bang advisor ng mga presidente sa Amerika? Mga pastor. Nung araw, sino ba yung presidente pa? Ang advisor niya si Dr. Jerry Falwell. Si Dr. Jerry Falwell is the founder of the Lynchburg University in Virginia with 20,000 students. He is a pastor. Nagsimula siya sa Lynchburg, Virginia. 13 lang ang kanyang bisita. 13. Pinalago ng Panginoon, pinagpala ng Diyos, lumago. Thomas Road Baptist Church. Nagsimula sila ng universidad. Nakilala siya ng mga presidente. Kaya nung umupo, I think it was the old George Bush, siya ang kinuhang presidential advisor. Bakit? Sapagkat ang presidente, hindi lang dapat political perspective ang tinitignan niya. Dapat tinitignan niya rin ang perspektibo ng mga lingkod ng Diyos. Sapagkat kung meron pong una na may paninindigan pagdating sa katwiran at sa tama, yan po ay mga lingkod ng Diyos. Because pastors are the preachers of righteousness. Kaya kita nyo, kahit sa ating political system ngayon, may mga pastor na nangangaral na sa ating mga kapulisan. Ang tawag po nila dyan, kasimbayanan. Partner kaming mga pastor. Si Pastor Ver, namamalagi po yan, palaging inimbitan. Nandito po si Hepe ng Pasukin. Ayon po siya. Kaibigan niya si Pastor Ver. Kaibigan niya. Kaya kung may mga affair, iniimbitahan niya si Pastor Ver. Ngayon, kaibigan na tayo ng ating butihing PD. Sir, pinanood ko yung lecture mo noong Lunes pagkatapos kayo nag-attend dito. Ako'y natutuwa at naibahagi po niya. Sabi niya, according to Pastor Provi, natutunan niya, binahagi sa mga kapulisan. What a blessing. At yung pag-attend nyo ngayon, may ibahagi na naman ho kayo. Masasabi nyo, mga kabaro, mga mate, hindi personality, hindi politics to. Prinsipyo ang pinaiiral, ha? Hindi politics, hindi personality, hindi preference, prinsipyo. Okay na okay yan. Because righteousness exalted a nation. Number 5, protection from loneliness and isolation. Marami hong nadidepress ngayon. Ang kailangan nila, kaibigang nakakaunawa. Number 6, love and acceptance. Alam mo, kung meron ka lang kaibigan na nagmamahal sa'yo, at tanggap niya ang personality mo, at willing na tulungan kang lumago to grow as a person, man, you have to keep that friend. Kahit pagkaminsan, masakit pa magsalita yan. Oo, sarcastic magsalita pagkaminsan. Pero ang totoo niyan, ang ina-afteran niyan, yung paglago ng pagkatao mo. The growth, your whole being ang ina-afteran niyan, mga kapatid. If you have that kind of person, dahil sa prinsipyong ganyan, lapitan mo yan. Hangat tila, gay-gay mo, di kita'y mahiling, gilibriging ka. Kasi no awang kwarta na di dyan, hanggang ito, gayaman. Dapat yung tao na alam mo, talagang tutulungan ka. Number 7, the benefit of friendship, opportunities to give ourselves to others. Kailangan natin ng pakikipagkaibigan sapagkat kailangan nating ibahagi ang ating buhay. Alam niyo po, bakit Dead Sea ang tawag? Sa Israel, Dead Sea. Kasi po wala siyang ginawa kundi tumanggap. Lahat po nang galing sa bundok, galing sa mga lake, galing sa mga irigasyon, pupunta sa kanya yung mga tubig, wala siyang exit. Kaya ang tawag sa kanya, Dead Sea, patay. Walang ginawa kundi tumanggap, hindi magbigay. Ang totoong pagkikipagkaibigan, hindi tanggap ng tanggap. But friendship is about sharing. So you need to have a friend because you need to share yourself. To share your wisdom, to share, to invest. Parang halimbawa, tayong mga magulang, kaibigan dapat natin ang ating mga anak because we need to share our time with them, we need to share our wisdom, we need to share our legacy to them. Friendship is sharing. That's the benefit of friendship. Ngayon po,
bilang pangwakas ng ating mensahe, meron pong 8 karakteristik ng isang mabuting kaibigan. 8 characteristics of a good friend. Ibig sabihin, kung tayo ngayon ay magiging parang kagaya ni Jonathan, who will be a support and a help to David, ito po ang dapat taglay nating mga ingredients. Number 1, we must be loyal. Loyal. Proverbs 20 verse 6, ang sabi po, most men will proclaim every one of his own goodness, but a faithful friend who can find. Ang ibig pong sabihin ng loyal, matapat. Kaya liwanagin po natin, kailangan tayo ay loyal sa prinsipyo. May prinsipyo ho ba kayo? Pag sinabing prinsipyo, ito po ay pamantayang sinusunod. Halimbawa, sa pagpapatayo ng bahay, yung pong mga measurements na inilatag ng engineer, yun po'y katumbas ng prinsipyo. Na pag sinunod mo, hindi lang maitatayo mo ang bahay, masusunod mo yung tibay noong bahay. Nakalulungkot ang nangyari sa Turkey at sa Syria. Ano po? Ang daming namatay dahil po doon sa lindol. Sadyang talaga malakas naman yung lindol. Pero palagay ko isang bagay doon, hindi nila ina-anticipate na may ganong mga lindol sa Turkey at Syria. Sapagkat hindi madalas eh. So hindi sila nagtatayo ng bahay na ang kinokonsidera lindol. Wala pong ganong prinsipyo. So ang taong walang prinsipyo, pagdating sa trouble ng buhay, bumabagsak. Kaya dapat may prinsipyo ka. Ibig pong sabihin, kung taong may prinsipyo ka, may paninindigan sa tama at katwiran, gugustuhin mong kaibiganin ang taong may tamang prinsipyo. Kahit pagalitan ka pa, kahit pagkaminsan, kagaya nga ng sinabi ko, sarcastic pa magsalita sa'yo. Hindi ka magagalit sa kanya. Hindi ka magtatampo sa kanya. Masasaktan ka, oo. Magtatampo, hindi. Bakit? Sapagkat alam mo, prinsipyo ang kanyang pinaiiral. Ngayon ho, meron ho ba kayong ganong kaibigan? Kung ikaw ay member ng church na ito, tinatamaan ka ng mga prinsipyo ng Biblia at aalis ka dahil nagtampo ka, aba, humanap ka ng pastor na gusto mo. Humanap ka ng church na swak at akma. Doon sa preference mo. Pero sasabihin ko sa iyo, mabibigo ka. Sapagkat ang batayan at basehan mo ng membership ay preference, personality, imbes na prinsipyo. Dito po sa HBBC, regardless of who you are, mayaman ka o mahirap ka, may pinag-aralan ko o wala, ang mahalaga po rito, prinsipyo ng salita ng Diyos. Ang tibay ng ating samahan ay hindi po sa personalidad, hindi po yung magaling magpatawa, hindi po ganon, kundi prinsipyo ng salita ng Panginoon. Ayan, yan ang basehan. Kaya alam nyo, pag ganyan din sa mag-asawa, aba, di napagaganda. So you will be willing to defend your friend even in hard times. Alam nyo si Jonathan, galit si Saulo kay David. To the point na gusto niyang patayin si David. Kasi sa isip ni Saulo, ayaw ko ang David na ito sapagkat gusto ko yung aking anak na Jonathan ang papalit. Kaya galit siya kay David. Gusto niyang patayin. Pero alam niyo, even at the expense, na itago niya sa kanyang tatay. Betrayal po ang tawag doon. Pero ang basehan ng friendship ni David ay hindi po relationship, kundi principle. Sabi niya, kahit tatay ko pa yan, wala akong pakialam. Kasi wala na sa kanyang power ng Diyos na kay David na. Kaya ang loyalty ko, nasa kanya na. Bakit? Siya na ang susunod na hari. So the basis is principle. He was willing to defend him. Proverbs 17:9. Proverbs 17 verse 9. He that covereth a transgression seeketh love, but he that repeateth a matter separateth very friends. Ang tawag po dyan, chismis.
Ang taong chismosa, winawasak niya ang mga magkakaibigan. Meron ho ba kayong kaibigang chismosa? Huwag na kayong makipagkaibigan dyan. Hello? Mga young people, kala mo, masarap kasama kasi magaling magkwento. Chismosa pala yan. Delikado ka dyan. Hindi totoong kaibigan yan. And a loyal friend will support you in your difficulty and prosperity. Sa hirap mo, nakikita niya at nais niyang tumulong. At maging sa iyong tagumpay, masaya siya, hindi po naiinggit ang totoong kaibigan. Hindi man lang naisip ni Jonathan na sabi niya, aba, itong David na to, siya nang papalit, dapat ako anak ng hari. Wala po sa isip niya. Kasi ang nasa kanyang isip, prinsipyo, hindi po yung akong susunod na hari, tatay ko hari, wala po yun kung ano ang prinsipyo. So, if you are a good friend, you will be happy with the success of your friend. Natutuwa ho ba kayo pag yung kaibigan nyo pinagpapala? Dapat ho. Kung totoong kaibigan ka, matuwa ka sa kanya. Kung may bagong sasakyan yan ngayon, natutuwa ka ba? Will you be happy? Ako bilang pastor, kung lahat kayong miyembro, bibili ng mga Mercedes-Benz, mga BMW nyo, matutuwa ako. Bakit? Sapagkat alam ko na bago kayo magkaroon, meron na ako noon. Prinsipyo natin yan, di ba? Hindi ako pwedeng magkaroon ng ganito na wala man lang kay pastor. Dapat una siya. Oh. Matutuwa tayo rito. But anyway, hindi tayo doon. Pero ganito, what if your friend is being blessed by God? Will you be happy? Just like what I told you. We have friends and enemies as a church. Yung success natin ngayon, hindi lahat happy. Hindi po lahat. Meron po dyan, gumagawa ng mga negatibong kwento para lang gawing masama ang tingin ng iba sa atin. Amen po ba? Gagawa talaga yan. Pero ang totoong kaibigan, sabi nga dito, kung ang tatay mo ba, kahit anong ginawang masama yan, sikat umuna nga mangichismis kung tatang mo, hindi eh. Kaibigan mo yan, loyal ka sa kanya, tatay mo yan eh. Pagtatakpan mo yan, pagtatanggol mo yan, kahit papaano. Kaibigan eh. You see, good friends will be joyful and celebrate with you in your godly successes and will sympathize with you in your failures. Loyal. Number 2, ano pa ang karakteristik ng kaibigan? Deep sharing. Deep sharing. Deep sharing is not about sharing, alam mo ba si ganito, ganyan-ganyan. Gossip po yon. Bakit, pastor, parang tinitira mo ang gossip? Kasi po, halos lahat ng mga close sila dahil pareho ang tinitira nilang tao. Totoo hindi? Close yan kasi pareho ang kanilang binabanatan. We have the same common enemy. Alam mo ba yun? Alam mo, ganito, ganyan yan. Kaya tayong mga pangit na lang magkakasama, silang mga gwapo. Deep sharing is about listening. Ibig sabihin, you are willing to listen to the burden and problem of your friend. Na hindi mo siya ini-interrupt. James 1:9, ang nakalagay po ng James 1:9. Let the brother of low degree rejoice in that he is exalted. Bakit po? Sapagkat yung brother of low degree, may kaibigan po na tutulong sa kanyang umangat. This friend is willing to listen and help him grow. Deep sharing is speaking the right amount in the right way. Proverbs 15:4, ano nakalagay po? A wholesome tongue is a tree of life, but perverseness therein is a breach in the spirit. Yun daw pong dila na, ano ba yung wholesome sa Tagalog? Ang wholesome kasi, mga kapatid, healthy talk. Healthy talk. People of low-grade mind speak about others. Yung bang, makikita mo yung tao kung medyo mababa ang kanyang pananaw sa buhay, kung walang sinabi kundi ibang tao. Kwento niya, yung mga nasa Facebook, ganyan-ganyan. Ang pait ng buhay niya.
ang, siguro nung pinanganak, mga kapatid, ampalaya ang kanyang gatas, yung DJ, katas ng ampalaya ang pinagatas sa kanya, kaya lumaking mapait, mga kapatid. But people of great minds will talk about ideas, will talk about vision, will talk about plans, will talk about strategies, will talk about how we can see the betterment of our community, our church, paano ba gagandang ating lipunan. Yan po ang mga good minds. Yan ang mga magandang kaibigan. Deep sharing is also understanding the other person. Number 3, another characteristic of a good friend is fun to be with. Anong ibig sabihin ng fun to be with? Masayang kasama. Alam mo, iniisip natin, ang masayang kasama, yung kabisyo. Kasi masaya. Yung walang bisyo, killjoy. Mali po kayo ron. Kung prinsipyo ang paiiralin mo, at mauunawaan mo, hindi masayang kasama ang manginginom. Proverbs 20 verse 1. Ilagay mo nga. Warning ito sa inyo kung kayo manginginom, para sa inyo to. Hindi mo dapat kaibigan tamang martek. Hindi dapat basehan ng pagsasamang alak. Hindi po dapat. Prinsipyo lagi dapat. Proverbs 20 verse 1. Anong nakalagay? Tingnan nyo basahin natin lahat. Ready? Wine is a mocker, strong drink is raging, and whosoever is deceived thereby is not wise. Ilokanwek, ti arak mang sabsabrak, tinakaro nga inumen, anat raging ti Ilocano, karo nga inumen, managringringgor, ket siya sinuman nga mailawan, wano maalilaw iti daytoy, saan nga masirib. Bakit ho hindi wise ang alak? Waste of money. Wala ka nang nagain, nawalan ka pa. Nawalan ka ng pera. May magain ka ba sa alak? Wala. Sabi ng iba, meron, pastor. Ang nagain mo sa alak, sakit. Oo nga naman. Sakit ang nagain mo sa alak. Sa kakaalak mo, nasira yung liver mo, yung baga mo, nasira yung tiyan mo, nagkaroon ka ng acid reflux at lahat-lahat pa. Hello? See? Madalas ho kasi nakikita natin ang mga kalalakihan, especially ang mga tatay, parang alam mo yon, pag may mga padaya, agpaknida mapandati may isang sulok. O ano ang kanilang nasa gitna? Tanduay, emperador. Akala mo kung yun yung lugar ng mga matataas, mga elite, parang sa feeling mo, yan yung mga elite. Bakit? Ang kanilang iniinom, Chivas. Hindi po dapat alak ang basehan ng pakikipagkaibigan. Marami na pong buhay, pamilya ang nasira dahil sa alak. So, ano dapat yung common interest natin? Dapat ang common interest ng friendship is again, principle, vision. Mas malalim po yun. Number 4, another characteristic of a good friend, stimulating. Ibig sabihin, yung kaibigan mo, nakaka-stimulate ng development sa'yo. Nata-challenge ka. Nai-encourage ka. Yung bang kaibigan mo nakaka-encourage sa'yo? O puro lang bulakbol ang pakikipagkaibigan ninyo? Di ba? Nakalagay sa Hebrew 10:24-25. Hebrew 10:24-25. I will close here. And let us consider one another to provoke unto love and to good works. Yan po ang gusto kong kaibigan. Gusto ko yung mga kaibigang pastor na katulad ni Pastor Jun na pagkasama mo siya, nabubuhayan ka. Nagkakaroon ka ng desire na maglingkod sa Diyos. Yung bang kasama mo ang isang tao na pag yung few moments mo lang sa kanya, parang nai-stir ka na yung kanyang passion to serve God. Sana ganun din sa akin. Meron ba kayong ganung kaibigan? Dapat ganun ang kaibigan nyo. Nga DJ pa nakikadkadwam lang kinkwa na kakabsat, maaringan ka. Hanggat tila maaringan kakabsat, jerupa na. Agkalkala nga kayon. Agkaang-angot kayon. Baka damdamag, sinukat kay tirupa. Dapat
humanap ka rin ng friend whom you believe na sa pamamagitan niya, may stir up king kati pa nag-develop pa nag-growth spiritual. Yung bang ma-stimulate king ka kakabsat DJ goal nga para ti Apo. Hello? Kaya alam nyo dito sa church, maganda ho na ang kaibigan natin hindi puro labas kasi look, kung puro labas lang ang kaibigan mo, halimbawa, ang kaibigan mo lang basketball player, mamamatay ang spiritual life mo. Ang kaibigan mo lang, kasama mo lang sa sports, mamamatay ang spiritual life mo. Dapat ang kaibigan mo, Christian, na sa mamagitan niya, mga kapatid, may stir yung heart mo. That's why parents, bring your children to church. Let them find their happiness and passion here. Mag-ingat ho kayo. Natutuwa kayo, may extracurricular activity sa mga anak ninyo. Huwag kayong magulat, isang araw, mawawala yan. Wala na, hindi mo na ma-invite sa church. Nandyan yan. Pero kadumo ka, nagdingdingig, agidugdugong ka, agdrodrowing. Bakit? Iba na yung kanyang passion eh. Bakit ho? Iba ang nag-influence sa kanya. So we need a good friend and we must be that friend who will stimulate others for God. Amen? Sabi ni Abraham Kuyper. Pakinggan nyo ha. Last ito, Abraham Kuyper. Sabi niya, He is your friend who pushes you nearer to God. Basahin nga natin lahat. Go. He is your friend who... Ito ngayon. Kaya kung sino mang tao sa buhay mo, inilalayo ka niya sa Diyos, warning, hindi magandang kaibigan yan. Oh. Sa ating mga kapulisan, napintas dito yung isungsungan ni PD kada kayo. Hanga dete, mangiyanod, no diket mangiranod. Adut gagayim nga mangyanod ha. Mayan anod da, gumuyod da pa'y tipada da, nga mayanod. Mayaw awan, agbarbartagan, gumuyod pa'y tikadwa, na nga makipagbartag. Manso tayaweteng, sige, pag ano pa siya. So, dapat ang kaibigan natin mga kapatid, yung hahatak sa atin sa Panginoon. Mangiranod. Amen? O, sabi mo sa katabi mo, are you a good friend? Tanong mo siya, are you a good friend? Oh. Tapos sabi mo sa kanya, pahingi. Oh. Sabi mo sa kanya, oy, kakasabi lang ni pastor, hindi pera ang basehan ng prinsip natin ha. Prinsipyo. Kaya kada kayo nga bisbisita mi ngay maitat nga bigat, tugad be the glory, adupay deto, nga mituloy dayto no maminsan no dagundaway. Ket sapay ko mata na blessang kayo, sapay ko mata na pidot yu ti maysa nga naimbalitukan nga prinsipyo. Ket iyawid yu, kadigitay padak nga naasawaan, kasta dapat ti friendship tayo, kadigitay asawa tayo. Our marriage should not be a contract, but a covenant. Pag sinabi kasing contract, kontrata, magtrabaho ka, bigyan kita ng sweldo. Conditional eh. Ang kontrata, conditional, tama ho ba? Kayo ba pumirma na ng kontrata? Conditional yan. Ang covenant, hindi. Commitment yan. Kahit pa maputi na ang buhok mo. Awit yata yun, ha? Mamahalin pa rin kita. Kahit hindi ka na kasing gwapo, kasing slim nung ikaw ay binata, loves pa rin kita. Sapagkat ang ating samahan ay wala sa pagmumukha. Nung una, na-attract ako sa'yo, pero natuto kitang minahal. At ang aking pagmamahal ngayon, covenant, hindi contract. Aasahan mo yan. Patay lamang makakapaghiwalay sa atin. Sa English, till death do us part. Mali yung pronunciation mo, kapatid. Debt, utang yon. Till death. Sige nga, i-pronounce nyo nga. Yung iba, till death. Pero alam nyo, marami tayong mga pwedeng maging kaibigan, walang kasintulad ng ating Panginoon. Lahat po ng mga characteristics na aking binanggit sa inyo, taglay ho yan ng ating Diyos. Dahil sa kanyang pakikipagkaibigan sa atin, He was willing to have sacrificed His life for us.
Bumaba si Jesus mula langit. Naging kaaway na tayo ng Diyos actually. Dahil sa kasalanan, nahiwalay tayo sa Diyos. At sabi ng Biblia, we became enemies. Masakit ho yun. Kalaban ka ng Diyos na naglikha sa'yo. Kalaban ka. Bakit? Sapagkat nasa posisyon ka na labag at labas sa katwiran ng Panginoon. Namumuhay tayo, lumalakad tayo sa buhay, nalabas sa katwiran ho ng Diyos. Kaya sabi ng Bible, lahat ay nagkasala at nahulog sa katwiran ng Panginoon. Lahat po tayo niyan. So we became enemies of God. But God initiated the relationship. Sabi niya, nais kong maibalik kayo muli sa akin. Pero hindi po pwedeng bumalik ang relasyon na walang peace offering. Parang isang taong magkaaway, parang mag-asawa, di ba? Galit ang asawa, pag uwi, mahal, nandito ang ice cream mo. Nawala bigla yung galit, di ba? Yung iba, mahal, nandito na yung cactus mo. Nandito na yung halaman mo. Di ba? Nawala bigla yung galit dahil may tinatawag na peace offering. Ngayon po, para ang tao, lakas ng amen nun okay? Para ang tao ay magkabalikan sa Diyos, si Jesus ang naging peace offering. Paano po siya naging peace offering? Tignan niyo po sa ating ilustrasyon. Kasi ang akala ng iba, ang peace offering niya sa Diyos, yung kanyang mabuting gawa. Panginoon, gagawa ako ng mabuti ha. Peace offering ko sa iyo. Hindi po yan ang tinatanggap ng Diyos na peace offering para magkarelasyon ka sa Kanya. Tandaan nyo yan. Akala ng iba, ang peace offering, relihiyon. Alam nyo ba yung relihiyon? Magpipraise the Lord. Bakit? Ito ang aking peace offering sa Diyos. Hindi po yan ang peace offering natin. Yung iba, good works. Tutulong ako sa kapwa. A-attend ako ng simbahan. Peace offering ko yan sa Diyos. Hindi po yan ang tinatanggap na peace offering. Ang akala naman ng iba, tradisyon. Ang dami po niyan. Mangluwalot minatay. Para yung tao maligtas. Abay, kawawa ka naman pag ikaw ang nahuling mamatay. Awan tumangilwalogin ka na. Di ba? Yung iba naman magpepenitensya. Malapit na po ang Holy Week. Yung iba, nandyan sa kalsada, magbubuhat ng krus, digit doon magpailan sa krus. Bakit? Peace offering ko sa Diyos. Hindi po yun ang peace offering sa Diyos. Sa iba naman, 10 Commandments. Pag nasunod ko ang mga utos ng Diyos, peace offering ko sa Kanya to, matutuwa na siya sa akin. Hindi po. Hindi po yan ang peace offering. Tatandaan niyo po. Akala natin, peace offering yan, pero hindi. Alam niyo ba sa Biblia, may magkapatid? Si Cain at Abel. Parehas nag-offering. Bakit ho tinanggap ng Diyos yung offering ni Abel? Peace offering ho yun eh. Bakit hindi tinanggap ng Diyos yung offering ni Cain? Sapagkat ang offering ni Abel, yun po yung requirement ng Diyos. Anong requirement ng Diyos? Animal, may dugo. Except the blood be shed, there is no peace with God. Si Cain, ang peace offering niya sa Diyos, nangalati, digitay grapes, ngati kadadakil na kalakamatis. Digitay sandya, karabasa, yun ang peace offering niya. Sabi ng Diyos, maganda yan, pero hindi yan ang peace offering na tinatanggap ko. Akala natin lahat to peace offering, pero hindi po. Ang peace offering sa kabilang dako. Tignan nyo ho. Ang peace offering natin si Jesus. Ang kanyang buhay. Ang kanyang dugo na danak sa krus. Kaya ang sino mang sumampalataya sa Kanya, tumanggap sa Kanya bilang tagapagligtas, will now be reconciled with God, will have a relationship with God, will become a child of God, and when you die, you will be with God in heaven forever. Kaya tanong, sino ang peace offering mo sa Diyos? Tinanggap mo na ba si Kristo bilang iyong tagapagligtas? Huwag kang umuwi ngayon na hindi mo siya totoong tinanggap bilang iyong peace offering. Siya po ang ating peace offering. Ang sabi ng Biblia, iso iti nangi-reconcile kadatay ti Diyos. Sabi ng Bible, therefore, ano nakalagay doon? We have peace with God through our Lord Jesus Christ. Ano pong petsa ngayon? 19. Ngayong February 19, this will become the day of your reconciliation with God.
the day of your salvation. The day nga ibilang nakati Diyos nga anak na. Tatandaan niyo po, hindi lahat ng tao anak ng Diyos. Ulitin ko, hindi lahat ng tao anak ng Diyos. Lahat nilalang ng Diyos. Pero anong nangyari? Nahiwalay sa Diyos. Bakit ano? Sa kasalanan. Anong nangyari sa kasalanan? Naging kalaban na tayo ng Diyos. Nakapatong ho sa atin ang sentensya ng impyerno. Kaya pag namatay ka ngayon na walang Kristo sa buhay, impyerno ka. Nasa iyo ang sentensya. Buti na lang si Kristo, binayaran niya ang sentensyang iyan. So that we can be set free. Ang tawag po sa Bible, justified. Ang ibig sabihin ng justified, just if I'd never sinned. Haharap ka sa Diyos sa langit na parang wala kang kasalanan, subalit ang dami mong ginawang kasalanan. Bakit haharap ka sa Diyos na parang inosente? Sapagkat nabayaran ang kasalanan mo. You have been pardoned because of the payment of Jesus Christ. Today, will you receive Jesus into your life as your Savior? Bago ka maging kaibigan ng iyong kapwa, maging kaibigan ka muna ng ating Panginoon. Tumayo tayong lahat. Shall we all stand together, please? While every head be bowed and every eye be closed. Sa lahat po ng aming mga bisita, kayo po ay aking kinakausap ngayon. Isa lang ang buhay. Darating ang araw, ikaw ay mamamatay. Mahal ka ng Diyos. Maliwanag ang mensahe na hiwalay tayo sa Kanya. Si Kristo ang ating peace offering. Today, receive Him as your Savior. Ang sabi ng Biblia, Jesus is the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by Him. Hindi po good works mo ang peace offering, hindi po religion mo, hindi po tradisyon, hindi po pagsunod sa 10 utos. Si Kristo ang peace offering natin. Tanggapin mo siya ngayon sa iyong buhay bilang iyong tagapagligtas. Nais ko po ng lahat ng mga bisita, sumama at sumunod sa panalangin ito. Okay? Kung kayo po'y bisita, makipag-pray po kayo sa ating panalangin. Sasabihin ko po ang mga salita, sumunod kayo sa inyong bibig. May we hear you pray with me today. Okay? Manalangin tayo. Dakilang Diyos, salamat po sa iyong pag-ibig. Maliwanag sa akin na ako'y makasalanan, nahiwalay sa iyo, patungo sa kapahamakan. Pero salamat na iyong pinadala ang iyong bugtong na anak, si Kristo Jesus, na maging peace offering upang kami ay maligtas. Tinatanggap ko na ako'y makasalanan. At sa araw na ito, February 19, 2023, Panginoong Jesus, tinatanggap kita sa aking buhay bilang aking sariling tagapagligtas. At Panginoon, salamat Panginoon sa buhay na walang hanggan na kaloob mo sa akin. Ngayon, umaasa ako na pagdating ng kamatayan, magkakasama kita sa langit. Salamat sa pagligtas mo sa akin. Amen at amen. You may be seated. Palakpakan natin. Okay. Tanong lang po. Honestly, sino po ang sumama o sumunod sa prayer? Pakita yung nga, yung mga nag-pray, yung sumunod sa prayer. Ayan. Sino po ang inyong tinanggap? Sa likod hanggang sa taas. Sino pong inyong tinanggap? Tumayo po, tumayo. Tumayo mga nag-pray. Okay, sino pong inyong tinanggap? Sino po si Jesus sa ating pinag-aralan ngayon? Ano po siyang klaseng offering? So ngayon, reconciled na ka sa Diyos, kayo sa Diyos, hindi pa? May relasyon na o wala pa? Nais kong malaman nyo to, permanente na yan. Bakit to? According to John 1:12,
John 1:12, lagay mo na. John 1:12. But as many as receive Him. Lahat ng tumanggap sa Kanya. Tinanggap nyo ba? Anong nangyari sa inyo? Binigyan ng kapangyarihan. Inbilang na kayo ti Diyos. Nga anak. Ngayon, anak na kayo ng Diyos? Bakit kayo anak ng Diyos? Kasi tinanggap. Maliwanag? To God be the glory. Kaya, happy birthday. Happy birthday.